Good day guys! Welcome back to our channel, Hot Speaks and DIY. Guys, today is magkakabit po tayo ng rain visor para po sa ating Kia Picanto. Ito po yung ating rain visor. Ayan. Okay. So, itim po yung kulay ng ating rain visor at nabili po natin ito sa Shopee. Meron din po ito sa Lazada. Paki-click na lang po ang link sa description below para po ma-redirect kayo kung saang store ko to nabili sa Shopee. And let's begin! Guys, so pinakauna natin gagawin bago natin i-install itong ating rain visors, lilinisan po natin ng microfiber towel itong sa may window side kung saan natin i-install yung ating rain visor. So babasahin nyo lang yung microfiber towel. So para mas malinis pa, dapat kasi wala siyang mga dirts or mga oils para mas dumikit yung adhesive or yung 3M double adhesive ng ating rain visor. So dito tayo sa kabilang side. Ayan. So lilinisan natin siya para pag natuyo na yung basa is i-install na natin agad yung ating rain visor.
po guys, nakabit na natin ang ating rain visor for our Kia Picanto. Guys, maraming salamat po sa panonood. I hope may natutunan po kayo sa ating episode, sa vlog na ito. At sa mga bago pong viewers natin dyan guys, please do consider to subscribe our channel. Pakihit na rin po ang notification bell para updated kayo palagi sa mga bagong videos na ating i-upload. Thank you for watching and have a nice day. Ride safe!